Pila ng mga truck na may kargang tubo sa Balayan, Batangas umaabot ng isang linggo bago makapagpagiling ayon sa ilang driver. Alamin niyan sa report ni Andrew Bernardo ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Blockbuster ang pila ng mga truck na may kargang tubo sa sugar mill company na ito sa Balayan, Batangas ayon sa ilang residente. Normal na ang ganitong tanawin sa kanilang lugar araw-araw ang truck driver na si Angelo, naabutan nating pipila pa lang sa sugar mill at ipapagiling ang labing anim na toneladang tubo. Inaalala niya. Matatambay dito lang ulang isang linggo. Pagkain, pabalik-balik dito, sentral. Ang plantador na si Henry, mula sa bayan ng Tui, kakatapos palang magpailo ng labing isang toneladang tubo. Pero may tatlong ektarya pa siyang tanim na hindi naiilo. Pangamba niya. Ay di, wala na, lugi na po. Ay wala na, pagiging babasurahin na lang yun. Daan-libo rin, nang wawala. Ilan lamang ito. Sa patuloy pa rin na kalbaryo ng mga plantador ng tubo, sa Batangas, epekto pa rin ang pagsasara ng isa sa pinakamalaking sugar mill sa bansa na nasa Nasugbu. Our provincial government has had discussions una on the matter of providing subsidies. Transportation of sugar dito, yung hindi ma, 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 ma dito sa Batangas ay dadalhin pa as far as uh, Tarlac is concerned. Aabot sa 6,000 maliliit na magsasaka ang direktang apektado ng sitwasyon. Sa ngayon, ang solusyon ang expansion ng iba pang milling company sa lalawigan. Ang full kumbag, recovery is mga 2 years, 2 and a half years from now. So 2025, medyo normal na. Hiling ng mga magsasaka, mapabilis ang solusyon para maiwasan ang mas malaki pang pagkalugi sa tubo. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, Andrew Bernardo, nagbabalita para sa GMA Integrated News.